Impostor by Martha Cecilia narrated by AJ Caloza Chapter 1 Mula sa elevator ay humahangos na lumabas si Doña Marcela Sa dulo ng pasilyo ay naroon ng anak at nakatutop ang mga palad sa mukha Jason Iho Nagangat ng mukha ang lalaki Mama ano ang nangyari? Kumusta nang lagay ng asawa mo? Tanong ng matandang babae na umuupo sa tabi ng anak at hinahawakan ito sa balikat. Tumayo si Jason at inihilamos sa muka ang mga palad. Nasa loob pa siya ng operating room, mama. Hindi pa lumalabas sa mga doktor na nag-oopera sa kanya. Sagot nito na ang mga mata ay nagbabadya ng matinding kapaguran, panlulumo at galit. Si Si Julio? Alanganing tanong ng Donya. Hindi agad nagsalita si Jason. Tumingala sa kisame at humugot ng malalim na paghinga. Pagkatapos ay sumagot sa nakatiim na mga bagang. He, he died an hour ago. Half anger, half agony ang nasa tinig nito. Nakatalon siya mula sa sasakyan pero inabot siya ng apoy mula sa nagsiklab na kotse. Nasunog ng husto ang katawan niya. Napapikit ang donya na biglang nanlumo. Poetic justice, wasn't it, son? Wika nito na tumaas ang isang sulok ng mga labi. Hindi sinagot ni Jason iyon. Tumiimang ang mukha. E binalita sa TV na may kasama ang isa pa sa kotse ang dalawa. Patuloy na matandang babae. Sino? Walang identification ng pasahero ng dalawa. Mama. Sagot ng lalaking walang emosyong tinig. Katulong o alalay marahil. And she died on the spot. Totally burned and unrecognizable. Nakulong sa kotse habang nakatalon si Nahulio at Maris. Mahabang katahimikan ang namagitan bago muling nagtanong si Doña Marcela. What will happen now? She's my wife and mananatiling nakatago sa madla kung bakit magkasama si na Julio at Marie sa araw ng wedding anniversary namin. Pinano nito ng hangin ng dibdib. At masama sabihin ay ikinagagal ako ang presensya ng isa pang tao na namatay sa sakunang iyon. Nagalawa ng mga muscles sa mukha ni Jason sa sinabing iyon. Iisipin ng mga taong may mahalagang bagay lamang na sinadya si Marie sa rest house ko sa Santa Clara kasamang ang matalikong kaibigan. Nakita ng Donya ang galit sa mukha ng anak at marahan itong napahigbi. Kasalanan kong lahat ito, Jason. Kung hindi kita pinilit na pakasalan si Maris, di sanay. Tatlong taon na mula noon, Mama. Tapos na yon. Mariing sagot ng lalaki na nakatiim ang mga bagang. Don't blame yourself. Tatlong taong impyerno sa piling ng babaeng pinili ko para sa'yo. Patuloy ng matanda. Hindi sinagot ni Jason iyon. Hindi gustong dagdagan ng guilt na nadarama ng ina sa sarili. House Joshua? Pag iba niya ng usapan. He's okay. Pinahid nito ng panyolito ang luha sa mga mata. Hindi ko na isinama at baka makasama pa sa anak mo ang magtungo rito sa ospital. Tumangon si Jason. Siya namang pagbukas ng pintu ng OR at lumabas mula ro ng isang doktor. How's my wife, Doc? Isang mahahapong ngiti ang pinakawala ng manggagamot. She made it, Mr. Florencio. Wika nito. At pagkatapos ay biglang nawala ang iti. ngiti. Tumik him upang mag-alis ng bara ng lalamunan. Ligtas na ang asawa nyo mula sa panganib. She suffered minor burns sa mga braso at binti, but they will heal at hindi mag iwan ng anumang bakas. But, agap ni Jason sa nagsasalubong ang mga kilay. Nararamdaman niyang may karugtong pa ang sinasabi ng manggagamot. Tumingin ang diretsyo ang doktor sa lalaki and cleared his throat. Hindi halos makilalang mukha ni Mrs. Florencio dahil sa maraming sugat na tinamo niya. Ang iba'y malalalim at gumaling man ay magiiwan ng, ng pangit na mga bakas. Muling tumikim ang doktor. Your wife wouldn't be able to take it, Mr. Florencio. Dugtong ng doktor. She knows Maris very well. Laman ito lagi ng society pages. Considered as one of the most beautiful faces in the world. Isang ungol ang pinakawala ng Donya sa matinding panggigipuspos. Naturally, A plastic surgery is required, doctor. Ani ni Jason sa nagsasalubong ng mga kilay. Nasa isang kilalang ospital sila at manghuhusay ang mga doktor ng asawa niya. Of course. Pero ibang kaso ng asawa ninyo. Her face was really damaged, except for the eyes which we considered a miracle. Her nose was totally broken and a couple of teeth have to be implanted. Maling hindi pinatapos ni Jason ang sasabihin ng doktor at sa nababagot na tono ay nagsalita. Computer age, laser tech. Sa makabagong medisina ngayon ay matitiyak kong walang hindi magagawa para kay Mariz. Recommend the best surgeon abroad. Doctor, para sa ganitong kaso. At sa sandaling maaaring nang magbiyahe ang asawa ko ay dadalin ko siya sa ibang bansa upang doon magpa-plastic surgery. Tumangutang mo ang doktor. Kilala nito ang mga Florencio bilang may kayang pamilya. Very well, Mr. Florencio. Ibibigay ko ang pangalan ng si Rohanong hahawak sa kaso ng asawa mo. In fact, I'll give him an overseas call as soon as possible. You will be in Mayo Clinic in two weeks' time. Si Devin ay sinikap na ang katawan subalit so hindi magawa. Anong nangyari sa kanya? Bakit hindi siya makakilos? Bakit tila manhid ang buong niyang katawan? hindi niya maigalaw kahit man lamang ang braso at binti. At ang mukha niya ay hindi niya mailinga. Bakit tila nakabalot ang buong mukha niya maliban sa mga mata at mga butas ng ilong? Nasaan siya? Anong mangyayari sa kanya? Sandaling pumikit ang dalaga at pilit na hinahagilap sa isipan ng mga pangyayaring kasabay ng pagkirot ng ulo. Pagkatapos ay iglap ding nagmulat ng mga mata. She was running away from two men who tried to kill her. At, at, na-aksidente siya. Siya at ang dalawa pang nag hike niyang pinilit. At, at nahulog sila sa bangin. Napaungulang dalaga, umago sa mga luha patungo sa bandage ng muka. Halfway sa pagkahulog sa bangin ay nanaigang isip na makaligtas kaysa magpanik. Binuksan niya ang pinto sa tabi niya at tumalon. Subalit matarik ang bangin at wala siyang makapitan. Gumulong siya pa ibaba at ang mukha niya hindi ilang beses natusok sa mga nabaling maliliit na kahoy na nadaanan ng sasakyan. Ang matutulis na mga kahoy na humihiwa at tumutusok sa mukha niya'y sapat na upang mawalan siya ng ulirat sa matinding sakit at sindak. But she didn't want to die. Ang sinod niyang malayan ay ang malakas na pagsabog ng sasakyan sa ibaba at ang pagsiklab ng apoy pa itaas. She remembered the heat from the blazing inferno that almost reached her and burned her. She remembered the shock, the pain, at ang matinding hapding nararamdaman niya sa mukha at katawan. And when she thought of dying, ang kadena ng bag na nakapulupot sa braso niya ay sumabit sa si naputol na maliliit na mga punong iyon. Doon siya nakakita ng pag-asa at mahigpit na ikinapit ang sugatang braso sa matalim na kahoy. It was her lifeline and held on. Pagkatapos nyon, ay hindi na niya alam ang sumunod na mga nangyari. And oh, dear Lord, buhay pa siya. Ano ang nangyari sa mga estrangherong kasama niya? Did they survive too? Nagpakawala siya.